Magandang umaga sa aking mga ginigiliw na mga taga-subaybay sa aking channel. So, salamat po sa mga nagsasubscribe at patuloy na nanonood, sumusubaybay sa ating mga vlogs. Kaya naging inspired po tayo na gumawa pa ng maraming vlogs. So, yung mga hindi pa, click nyo lang po yung like button, yung subscribe button sa tabi, at pwede nyo po itong ishare. So, sa umaga nito, alba ko yung vlog na naman. So, ito pong nasa kanan ko ay Duko. Ito yung nasa kabliwa ay Longkong. So, iniisip ko ano ba itatitle natin sa ating topic ngayon. So, sa cellphone ang tawag nga doon. So, yan, tinatawanan tayo ni vlog, ni baby vloggers. So, hindi naman tayo rambutan unboxing. So, yan, talagang pasinsan at yan ay masayahin batang yan. So, siguro, crop review na lang po. Duko versus Longkong. So, kung ito talaga yung naitanim namin parehas na ito ay mayaman na po siguro kami, marami na kami pera. So, hindi pa naman huli kaya nagtatanim kami. Alin ba talaga sa dalawa ang the best na itanim, Kuya Eric, kung ako ay magtatanim? So, ang background po natin ay hindi pa natin i-review itong nalilito rin ako dito kung muntong bagay ito o chani. So, Dabaw variety po ito, malalaki. Para maging patas ang ating background ay Dorian. So, tuloy na tayo mga kababayan, mga kapatid, mga kapanalig sa pagstaka. So, unahin natin ang Duko. Ang Duko po ay yun, kita nyo, laglagin siya, ano. Meron siyang at kalimita, batik-batik. So, batik-batik. Kaya hindi siya maha-harvest ng sabay-sabay. Yun yung disadvantage niya. Mamaya, makikita nyo sa close-up review. Yun o, kita yung mga ayan. Okay tayo ito. Smiling face po si Iya. Katulad ng baby vlogger na tumawa na naman. Tinatawanan tayo. Smiling face po siya. O, kita nyo. Yun. Ang presyo po niya pag binibenta sa market ay mas mababa ng konti kaysa sa Longkong. Nung una, mamaya pa pa. Ito ay nag-average ng 40 to 70 per kilo dito sa amin. Pagka niluwas, pag-iiba pa yung mga abot na 100. So, yung Longkong mas mahal ng konti. So, yan. So, kung pinitas mo siya at nabagsak, ngingitin agad siya. Yan, si baby vlogger. Tumawa na naman. Masayahin talaga yung batang yan. So, pagbigyan na natin dahil sabi ng Panginoon, maliban na tayo tumulad sa isang bata, hindi tayo paghaharian ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin nun ay isip bata, yung puso lang ng bata. Ano? So, yun po. Kayanin natin si baby vlogger. So, yun. Sa lasa, tikman natin. Hindi nyo naman matitikman. So, sorry, ano to. Yummy din po siya. Sa mamaya. Wala naman ako kinakampihan, kaya lang. Mag-decision po kayo, mamaya sa close-up, makita nyo yun. Pwede siyang almusal. Ang diferensya lang niya, guys, pag hindi siya masyadong hinog, mas marami siyang dagta. Yung Longkong, mas kakaunti. Pagka nagdudugsong ako, nag-a-average ng 10% lang patay mortality. So, dahil nga hindi na siya wala siyang masyadong latex. So, ito. Wala din naman siya pagka yung hinog na hinog. So, yun. Ang problema nito nga po ay yun, laglaging. Kaya ang ginagawa namin, pinapapakyaw yung wise farmer, pinapapakyaw na po ito. Pag may isang itariha nito nga kanina, sa review makikita nyo rin. Ulitin ko lang. 700 to 1 million ang isang itariha na punong-puno nito. Same yun din naman sa loko, mas mahal nga lang yung balyo. Kaya ako ang choice ko pa rin, magtanim ako ng parehas. Nagtanim-tanim na parehas ko. Wisdom, ano. So yun, may disadvantage at advantage. Mamaya sa review makita nyo. So close up review natin. May panahon na laglagin siya. Ito yun, no? Ganito yung kalagayan niya. Bungi-bungi. So yun, nangingilabot kapag ka bumagyo, umulan, yun ang kalaban niya. Nangiti siya at kita mo nang lalaglag na. May natitira naman. So, sa lalaki naman, oh, kahit kakunti yung matira, tinimbang, sulit pa rin naman po. Dahil 40 to 70 kilo. So, among our crops, ito pa rin yung high value. Kasi napapakyaw, wala ka ng isipin, pera na agad. So, yun. So, okay na tayo. So, may naintindihan na naway magtanim po tayo. So, ang pananim niya ay nag-a-average ng
35 to 50. Depende sa size po. Mayroong 150. Depende sa pagmalaki. Mas mahal po yung nag-average pa ng 200. Minsan yung mga nursery, mga private na tao dito, nagpapalaki sadya sa malaking plastic para pagtanim, bubunga na bukas. Yan mga kalimitan. Magmamadali tayo. So gusto natin agad yung bukas ay bubunga na. So hindi naman ganun. Ilang taon lang ay bubunga na kasi matanda na siya sa puno. So punta natin ang... Babay muna tayo sa... So, babay sa lungkong. So, sa duko pala, sorry. Sadali, kakainin ko muna to. Ayang. Baka malito pa tayo sa kakainin. Pag nasa bundok, nagmisari ito ang aking almusal. Wala naman side effect. Yun nga po pala guys, mga kababayan. Pag mga ngayon po kayo ng lansones, palipasan nyo at least 2 to 3 days by... Maliban na po hinug na hinug. Kasi po, may acid po yan. So, yun. Pag may acid, may acid. Hindi po. Yung pag may acid, magiging acidic ka, mahirap ako umihi. Alam nyo naman pag acid. Alam nyo na yun. So, yun. Parehas po siya lungkong, mga kapatid. Mga kapanalig sa pagsasaka. Kita nyo. Pag minsan po yan ay pantay-pantay ang size. Yun ang common na lungkong. Kamukha-kamukha ng native na punong-puno. Walang laglag. Pero pag minsan ganito, napapagdali siya ng insekto. At tingnan nyo naman ang lalaki, oh. Tingnan nyo yung sizes niya. Kaya po siya, nung unang labas po ito ay naging 350 ang kilo. So, laki ng disadvantage ano, sa presyuhan, nung unang labas. At ang planting materials niya ay 500. Ang laki, ano. So, kami ay yung mga kaibigan lang, kaya kami kakuha ng mas mura. So, yung tatay ko nakapagpa-dugsong dito sa amin ng mas mura, amin yung puno. So, yun. Tikman natin, ano. So, guys, hindi siya, tingnan nyo, yung lungkong, yung duko, masagi lang ng hagdan, laglaga na, medyo laborious siya sa mga mamimitas. Talo ka sa, medyo mataas ang harvest, kaya mahal ang kilo ng bayad ng harvest. So, kasi masanda, maaalog lang na konti pag hinug na siya, laglagin. Kaya nga naman, mahal din naman ang presyo. So, ito hindi. So, ikakatmula siya dyan. So, yung nga po palang duko ay hindi siya batik-batik. Kaya, iisa-isahin mo siyang pitasin dito. Ito hindi. So, wala akong kinakampihan guys sa mga kababayan, mga kapanalig sa pagsasaka. So, yun. Mamili na po kayo kung anong gusto nyo. Kung ako sa inyo, ay magtanim ako pareha. So, yun. Tikman natin. Parang nasabi ko na yata, wala na yata i-review. So, yun, kita nyo, wala siyang dagta. Wala talaga, hindi katulad ng native na sasayad sa'yo. Tatama rin ka na, kaya advisable 3 days. Yun, may kaunti din naman. Aww. Mas matamis siya ng kaunti kumpara doon sa duko. Ang lasa po niya talaga, guys. Tatawa ka ba pa yan, mga kapanalig. Ay... pinagsama ng duko at native. So, hindi ko nala sinama po ang native sa review na ito kasi hahaba ang ating usapan. Sarap. Yun nga po palang duko. Pansin ko, mas marami siyang buto. Hassle siya sa mga at pag nakagat mo guys, common din namin ito ng mga lansones. Napakapait ng ito, isang buto. So, yun nga po pala, so kayo na po ang bahalang pumili kung ano po yung inyong the best na option sa ating pagtatanim. So pares naman po yung the best. So pakiusap ko lang po sa ating mga nanonood ay i-like nyo lang po yung mga nagugustuhan ninyo at i-subscribe. Bakit? Sapagkat natutulungan nyo po kami na maging inspired pa na magawa pa ng maraming educational videos. Libre nyo naman po yan, nakukuha give and take po sana tayo. Namuhunan lang po kayo ng load, minsan nadadownload nyo pa yung aming information. So, pinaghirapan po namin yan. So, sana naman po ay yung aming lambing lang sa inyo ay yun lang naman yung mag-subscribe at mag-like doon sa aming mga videos. Pag nagko-comment kayo, may mga tanong, minsan pasensya na, ang sagot ko ay puro organic kasi nga, ang doctrine ko ay ang aking mindsetting ay organic. Bagaman hindi pa completely kami transition, nasa transitioning period pa po kami. Hindi po ako pwedeng sumagot ng chemical sapagkat contradicting po yan sa aking foundational mindsetting, mission. Hindi po yan mission. Ang ituro ko talaga yung organic.
So yung inyong napanood kanina ng mga alatones, produkto po yun ng mga organic. At kung may nahihalo mga chemical ang tatay doon sa mga pag-i-spray niya ng damo, so inokondisyon pa rin namin ng lupa hanggang sa ma-transition sa organic. So yun lang po, at sana ay mag-subscribe po tayo. Salamat ang marami sa mga nagko-comment. Pag minsan, pasensya na nalididelay po yung sagot ko dahil nga yung internet natin, alam niyo naman, at hindi ako laging online. So, pero sasagayin ko po yan basta nakita ko po yan sa email yung mga sagot. Keep on subscribing para ma-inspire po kami. At kung magkaka-add po yung aming mga videos na pinapanood niyo, huwag sana po i-skip. Dahil doon lang po kami binabayaran ni YouTube. Si YouTube po walang binibigay kundi yung mga ads na dinalagay. Kaya pag in-skip mo po yon, hindi mo naman natulungan yung vlogger. So, kawawa naman. So, huwag naman sana natin i-skip. Pero pag sobra namang haba yung ads, huwag pwede naman. So, yun po. Puntahan natin ang close-up review ng bawat panig. So, kayo na pong bahalang pumili. So, yun lang. Ayun, sa ating mga kaibigan, nagtatanong kung ano ba talaga magandang variety ng lansones. Ito po ang ating variety pinakikita sa ngayon ay longkong variety. Kita nyo po siya, longkos-longkos na kaya, akala parang native. Pero pagdating sa lasa, parang native din. Kung nakatikim na po kayo ng tinatawag na duko, pagsamahin nyo po yung lasa ng duko at native, yun po ang longkong. Ganun po. Pagdating naman sa linamnam ay mas malinamnam siya kumpara sa duko. Pagdating sa presyo, ang presyo niyo po ay ahead ng kaunti sa duko. Tapos makikita niyo lungkos-lungkos siya, hindi siya nalalaglag sa bagyo o anong mga ano. Pero may panahon na siya tinuturok ng insekto, kayo na po mamili kung anong gusto nyong itanim, pero depende nga sa lugar. Masela lang po siyang alagaan pagka maliit pa, parang native din, kailangang medyo malamig na magubat na hindi naman lightly na hindi masyadong masukal, malamig lang pero hindi naman masyadong nalililuman. So ganun din ang duko. So yung duko, pag-usapan naman natin dito. Yung peste niya, katulad din lang po nung ano na parang may kuto. Ito oh, pakita ko sa inyo yung nung close up. Yan oh, nakikita niyo po yan. Alinawin lang natin. Medyo nagbiblurred yung aking camera. Yan yung may itim na yan, parang amag na kuto. Ito tayo sa mas malapit-lapit. Medyo blurred itong aking camera. So yan, nakikita nyo may itim na yan. Hindi pwedeng tinesting na ng lahat yan. Ano pong may itim na yan? Tinesting na ng lahat ng mga technician ng mga lasong chemical. So sa organic pa rin po ako. Balik organic lagi tayo. Hindi kami gumagamit ng ano. So ano lang po, organic lang po. Pwedeng perla. Nalayas po sila na, nalalaglag naman po yung dahon basta tinira nila. Yun, pag nalaglag na, babawi yan, tatalbos ulit. So yun lang po. Ayan, about sa longkong. Sa presyuhan, mas mataas ang presyo niya. At ang kagalingan lang po nito pala, sorry to, ano yun na, limutan ko sabanggitin, ay pag pinipita siya, ayan ang buo. Compare nyo dito sa longkong. So yun. Makakapag-decide naman po kayo kung alin mo the best. Pero kaunting-kaunti lang diferensya. Unlike naman ng duko, may panahon na laglagin sila. Yung isa kong video, nakita nyo nakita sa isang video, buo-buo din. Pero depende sa panahon, may panahon na talagang laglagin. At kukumpara mo sa pamimitas po, pinipitas po isa-isa yung duko. So tara sa duko. Pag-usapan natin doon ang duko. Guys, nandito naman tayo sa puno ng duko. Yan, kita nyo ang lalaki. Ang advantage naman nito ay makikita mo naman kung ikukumpara mo. Mas malalaki siya. Kaunti lang ay kilo. Kaya kahit laglagin minsan ay okay lang dahil natatapalan nito. Ang problema lang nito, katulad sinabi ko kanina sa longkong, ayan o, hindi sila sabay-sabay nahihinog.
pipitasin mo sila ng isa-isa. So yun, sa lasa mas malinamnam ng konti yung longkong. Yan, pero ito medyo parehas lang sila ng longkong na manibalang pa lang ay medyo matamis na. So yun, nakakatuwa sila guys. Parang Davao, tingnan nyo oh, lungkos-lungkos. Ang lalaki. So kung meron ko talaga nito ay average po siya ng pag pinagpala ka ng Panginoon. So siyempre, ang pagpapala ay nasa Panginoon. Sabi niya, Deuteronomy chapter 8 verse 18, it is the Lord, it's God that give us the ability to produce wealth. So ang tao nagdidilig at nag-aabuno, pero ang Diyos ang nagpapabunga. So yun, nasa na nga tayo. So yun, umaabot siya ng 700 to 1 million yung aming mga history, kasi ang bigat nga niya. Yun nga lang, yung mga namamakyaw susugal sila dito, dahil pag binagya, nagpuputukan, naglalaglagan, yun yung risk nito. Saka talagang kawawa talaga yung ano, yun yung puno niya, yung baba. Minsan hanggang sa ugat na bunga siya, ayos sa malapit sa banilan. Aris nito ay yun, nakakaawa yung mga mamimitas. Pag nasagi ng konti, manlalaglag siya. So same din lang ng long, kung ito yung close up natin, swerte natin na kaya close up natin yan, yung may itim na yan, oh. Kuto yan. Ito yung parang hanip ng ano. Pag inatake po sila ng sobra prior to flowering, same with longkong native, merong namamatay pero madalang po. Manlalaglag po yan pag nanlaglag yan. Pag malayo pa yung flowering stage, swerte natin mga kababayan, pinagpala tayo, dahil bubulaklak pa rin siya, pero nagdadamdam siya pagka yung balik tayo sa bunga para maganda-ganda ang panoorin. So yeah, so nagdaramdam po sila, ikaw man, tao man, diba? Pag nasasaktan, oh, nagdaramdam. So yun, ayun, siya, tumawa na naman si baby vlogger. Lagi ko nagsasama si baby vlogger na yan, eh. Tinatawanan tayo. Siyempre, pag nasasaktan tayo, ay nagdaramdam tayo. Minsan lumalayo tayo, oh, may hugot pa nga. So yun lang po muna sa ngayon. Ito si Kuya Eric, sasabi ng Biblia talagang, sasabihin ko sa aking mga vlogs. Ang Diyos talaga yung, ano, lumapit tayo sa Diyos that kapagkat siya ang puno ng mga ubas. Apart from God, we can do nothing. Sabi namin dyan, chapter 15 po yun, verse 5. Ako ang puno, kayo ang mga sanga. Wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. So yun, yung mga sangang namumunga ay kanyang nililinisan upang lalong magbunga. So yun, pakita niyo sa aking vlog si may mga spiritual values pa, sapagkat mission po natin ituro ang katotohanan ng Biblia. So titikim tayo. Mamaya titikin mo, papakita ko sa inyo lasa kung paano. So yun, so 1 month tayo sa pagbibideo. So huwag nyo lang po kalimutan lagi mag like at mag yun pong nakaganong button, like nyo lang po yun para ma-inspire naman po ako sa paggagawa pa ng mas maraming videos para sa ating mga kababayan na magsasakang ng nanghihina na, lalo sa mga presyuhan. So kailangan din nila ng inspirasyon, lalo na yung mga millennials. So ano po, marami po salamat sa mga nagsasubscribe, lalo na yung mga hindi pa. So salamat po, alam ko magsasubscribe din kayo, magsubscribe na po kayo kung mahiya, libre po ito, libre po ito ang mga videos, matututo po kayo at patuloy nga na mapagpala sa mga pinagagagawa ko dito sa bukid. Binabahagi ko po ito ng libre pero pag pumarito kayo balang araw, so maaaring pag-usapan natin, dahil ito po ay baka maging commercial open to. Samantalahin po natin, sa mga vlogs ko libre naman po ito, load lang yung puhunan nyo. Mag-subscribe naman po kayo para naman give and take po tayo. Okay? So, salamat. God bless. Bye-bye.